Hi guys! Ito po yung Ayaw, yung karugtong na lang sa mga pa rin. Hi guys! Ito po yung ang karugtong ng aking video. Karugtong ng aking buhay. Sa kilay na po tayo. Ito lang po yung ating kailangan. There are 3 types of eyeliner or something. This one. We have the gel. Next is the pencil. And we have the powder. So, ito po yung powder. So, ang ginagamit ko po is gel. Bakit gel? Kasi po, kahit mag-swimming po kayo, hindi po siya natatanggal. Matagal po siyang matanggal. Unlike po sa powder, powder po is, kunyari, ang init po sa labas, lalo na po dito sa Dubai, United Arab Emirates rather. Sige. Pag gumamit po kayo ng powder, kunyari po, nag-aantay po kayo ng masasakyan, tapos nagpawis po kayo. Tapos yung kilay yun na, may guhit-guhit na siyang ganun, mabuburan na siya. Diba? Tapos pag nagganong kayo, burado na siya. Si gel is my love of my life. Charot. English yun. Sige, let's start. Sige. Ito po. I-kondisyon nyo po ang inyong kilay first. Yung strokes. Suklayin nyo po siya. Pag po kayo lagay ng gel eyeliner. Yung gamit ko po is black. Bakit black? Kasi yung buhok ko po ay black. So, it depends po. Yung buhok nyo, if brown, is brown din po ang gagamitin nyo. So, gamit ko po ay like this, ha. Ninipisan ko na po siya. Paano ko po siya ninipisan? Ginaganon ko po siya ng wet tissue. Yan. Sara na po siyang blade. Gaganon nyo po siya para hindi yung buhaghag, hindi siya ma-firm. Hindi nyo po siya maguguhitan ng manipis. So first, kailangan nyo po siyang guhitan sa dulo. Dulo muna ha, hindi lahat. Yan. Guhit lang. Okay na. Yung kilay nyo po na sabog, wag nyo po siyang sundan. Kailangan po maglagay po kayo ng arte-arte. Gusto nyo kilay na pataas, na mataray, or just meron din po yung pang Asian lang po na kilay, yung diretso, yung malapad, ganun. For akin mataray kasi my makeup is for night makeup. Ganun lang po. Kuha tayo ulit pag alam nyo nang wala na. Ulitin nyo lang po. Nakikita nyo ba? Okay, like that lang po. Ayan. Kilay na siya. Huwag nyo lang siyang i-exaggerate. Okay, go. So, pagkatapos po niyan, sa baba naman po, sa paloob. Yung hindi po siya makapal na makapal, guhit lang po siya, ha? Guhit lang din siya. I-connect nyo lang po siya sa yung kinreate nyo sa labas. O, diba? Meron na po kayong... Hayaan nyo lang po yung lumagpas kasi I will take care of that. I-conceal ko po yan. Concealer lang po yan. Wag po kayong mag-alala kung may lagpas-lagpas po kasi madadaan po siya sa concealer. So, lagyan nyo lang siya sa loob. Huwag nyo po lahatin, ha? Huwag nyo po lahatin. Sa dulo lang po. Ganito po. Para hindi po kayo magmukhang Betty La Fea. Kasi black po ang ginamit ko. So, ganito lang. Dito lang po kayo mag-feel. Ayan. Okay na po yan, ha? Huwag na po nating lalagyan dito. Kasi, iba-brush lang po na natin. Iba-brush natin. Ganon. O, diba? Pag faded kasi, ang pagkikilay kasi, faded yan dito. Yan po. Yan. Tapos brush.
Award ko po yan. Nung nagsuschool po ako dito. Best in kilay po ako. Charot. Kasi kilay is life. Ulitin ko lang po. Gusto ko kasi medyo malaki. Ako po pala ay nagtuturo ng makeup sa school. Charot. Dito po sa Dubai. The school called the Filipino Institute. Mga kababayan po namin dito sa Dubai. Kung gusto nyo pong mag-enroll, marami po kaming courses. Pero ako po yung sa makeup. So you can enroll advanced in basic makeup. Ang pagkakaiba po ng makeup advanced at makeup basic, ang makeup basic po ay step-by-step procedure lang po. Ang advanced is more on Arabic makeup look, like this. Intense makeup. Meron din pong fantasy makeup. Merong makeup 4, which is airbrush. Airbrush na po yun. Tapos makeup 5, fantasy makeup. Nag-recreate po ng mermaid. Sa mukha ni mo ito, no? Wala akong kilay niyo. May lagpas man kayo or yung stroke nyo malaki, daanin nyo lang siya sa concealer. Kasi contour, my favorite one. Later na sige, contour mo. So, concealer, take out your concealer kasi gagamitin natin siya sa kilay. Ganito. Okay, tapos na po tayo sa kilay.